Hello! Welcome back my YouTube channel, Iring Banbanon. Ito yung Hot cake, honey cake, di ba? Alright. Hello! Welcome back my YouTube channel, Iring Banbanon. Ito yung mga mga friendship, tingnan niyo. Sobrang laki yung serving nila dito. Isang kawa. Anong tawag sa kawa sa Tagalog, Day? Kalha. Kawa ba yung malaki? Talyase. Talya. Oo, yung malalim na yun na Tagalog. Sorry mga Iring Banbanon, no? Bisaya kasi talaga. Ito yung pagkain nila dito. Tingnan yung dalawa. Gutom, galing sila sa Galing sila sa Dog Show University, no? Doon, for sale ang doon. Ang mga Iring Banbanon, no? Lafangan ang show. Ma'am, ikaw ma'am. Mga Iring Banbanon ay isa din nagpahipi. Mga Iring Banbanon si among principal sa Alma. So, panggutom yung tao ni sila. Si Madam Josefa, no? Mga Iring Banbanon na mana siya. O ka na. Awa na yun na! No? Mana siya among principal sa Alma Pag-oro. Siya mga Iring Banbanon. No? Lapang gutom ang hello guys. Oo. Actually, it's my first time, so kakain muna ako, mamaya na ako mag-comment. Ikaw, madam, Napakalaki. masarap ba? O Masarap. pinakamalaki na service? O ano ba? Mura pa? Mura na, marami pa. Marami pa. Yun. Yung principal natin. Anong sayings mo, mamaya? Anong sayings mo, madam? Masarap siya, in fairness, pero okay lang. Mga guwapo pa ang kabayan. Ayan na, mga gwapo ng kabayan. O, di ba? Hi! Ryan po. Ryan, ilang taon ka na nag-service dito sa Pinoy Lomi House? Bago pa lang po. So, how many months na? Wala pa po actually, siguro mga 13 days po. 13 days pa. 13 nights, I mean. 39. Yeah, kasi closing po ako. Okay. So, dito sa Dubai, ilang taon ka na dito? Wala pa po, nag-start po ako dito is March po. Naipit lang this kasi. year lang? Opo, naipit lang ako dito ng lockdown, na-exit lang po kasi ako dito. So, at least naka-work ka dito, no? Opo. Mhm. Good thing So, po. yung mga niyo dito, mga benefits niyo okay lang dito? Okay naman po yung benefits namin dito. Parang maganda yung may-ari dito, no? Opo. Mabait mo. Mabait naman po. Filipino ba? Or? Pilipino po. Okay. So, at least, no, 24 hours pa yung service niyo dito? Yes po. Okay. So, natin ito para ma-promote yung mga friendship natin. Kaya mga friendship namin dyan. Oo. Tayo Taga kayo saan ka dito. ba ka? Sa Manila atin? po ako. Manila ka Opo. mismo. So, mga Iring Banbanon, just visit here, Pinoy Lomi House, parang Pinoy Big Brothers. Punta kayo at Rigga, no? Dubai. So, punta kayo dito. Mura pa. Masarap pa. Unlimited dito. Opo, unlimited po yung... Kahit lugaw. Yes po. Yung lugaw nila, unlimited, mga Iring Banbanon. Masarap. Punta na po kayo. Oo, punta na kayo dito, ha? May isa pang actually hindi ko na siya maubos. Ma'am, unlimited yung logo nila, ha? Dapat ubos sila lahat. Worth of 16 dirhams, it's really worth it. It's really worth it. Mabubusog ka na talaga. So, guys, please visit here in the Lomi House. Para nag-enjoy kayo sa mga pagkain dito. And we have buffet as well. There is breakfast and dinner. So, 24 hours and
Maganda talaga siya. Marami talaga. Seafood buffet. All you can eat here. More variety. No sharing, no leftover. It will charge you best 30 dirhams. Hi. Mayroon ako, hindi ko nila. Kompleto. Guys, pasok muna tayo dito sa ano nila. Mag-survey muna tayo kung ano nga display nila, guys. Uy, may ano sila. Iba-ibang klase sila ng bread dito, no? Dami. Sumura lang. Oo. Ang sarap. Ito yung popular ngayon, ano to, okay? Guys, pasok kayo dito, ha? Visit kayo dito, ha? Ito yung booking nila. Visit kayo dito, sir, lunch and dinner? Yes, sir. Dinner? 35 dirhams. Now, visit here. Siupaw, daming siupaw. 5 dirhams na. Siupaw. Ang bang ito yung order namin. Siupaw. Magkano to ga? 5 dirhams. Chicken or beef asado. Ang sarap to. May ilang Sarap na taman na ako kain na tayo. Halo natin muna. So, ito yung panglasa na Right. yan. So, ano naman po lang dito? Spicy. Cheese. Ryan, thank you Ryan. Thank you po. Thank you po sa Service, good pagbisita sa service. Pinoy Lomi House yan. Sa mga gusto dyan na mag-visit, come and visit us. Kain po kayo dito. Mura. Mura na, masarap Affordable pa, syempre. masarap. Siyempre, no? So, thank you so Thank you much, so much. Ryan, God bless. for all the staff here. Thank you so much. God bless to everyone. Bye! Hello, hello. Mag-closing na ta. Ang Iring Banbanom. Ito yung ano namin, ha? Yes? Principal. Principal talaga. Oo. Ito yung mga ano namin, yung magna cum laude, summa cum laude. Hi guys! At least ako kat ko lang to gang. Hello mga Iring Banbanon, nangabusog na gyud mi. So padong nami uli. Sideline pa ano pa pick up sa Rigga. Good night everyone. Bye! Thank you for your watching my YouTube channel, Iring Banbanon. Please don't forget to like, comment, and share to your friends.
puno sa Kasakit o puno sa Kalipay. I-chika mo. Ilaglag natin. Shalala bang bang. Bye, good night. Ito na yung take home ko.